Sobrang lakas ako mag-snore. Sobrang hilig na hilig na hindi basta-bastang hilig. Hi, good day mga ka-neighborhood. This is Spider Guy again. And meron tayong gagawing review about this product. Itong anti-snore nasal dilator. So sa akin naman, hindi nag-work itong anti-snore nasal dilator sa akin kasi parang wala lang nangyari. So for 5 star, wala talaga ng star sa akin kasi hindi talaga siya nakatulong o na-minimize man lang ang pag-snore ko. Walang effect. So sayang yung pera na pinay. So guys, itong device na to is not working for me. But hindi ko sinasabi na pati sa iyo hindi din ito mag-work. But you can try this one also. So maraming salamat sa inyong pakikinig at panonood sa review nito. I hope to see you next sa mga video ko. And don't forget to subscribe and to click the bell button para ma-notify kayo sa susunod ko ng mga video. Maraming salamat. Bye-bye!